Nagsimula na ang plenaryo ng Senado sa pagtalakay sa 2019 proposed budget. Pinagdidebatehan sa ngayon ang usapin sa umano'y pork barrel sa panukalang budget. At mula sa Senado, nasa telepono si Nel Maribuhok para sa detalye ng ulat. Go ahead, Nel. Floor, doble kahit na ngayon ng mga senador sa pagpapasa ng 3.75 trillion peso proposed budget sa taon 2019. Maagang nagsimula ngayon ang sesyon ng Senado upang talakay ng panukalang budget. Sumalang sa pagtatanong si Senator Pampilo Lacson kung saan binusisi niya ang umano'y pork barrel sa panukalang budget. Pagbubulgar ni Lacson, kabuang 56.7 billion pesos ang inamyendahan ng Kamara sa budget kung saan nagkaroon ng allocation ang 297 congressmen na tag 60 million pesos. Nakotlay umano na may grave abuse of discretion batay sa naging desisyon ng Korte Suprema noong 2013 sa Belica versus Executive Secretary. Binulgar rin ni Lacson na dalawa sa mga kongresista ay nag-insert ng bilyong pisong pondo. Isa ay mahigit 1.9 billion pesos at ang isa naman ay 2.4 billion pesos. Pagtatanggol ni Senate Committee on Finance Chairperson Loren Legarda, nasa kapangyarihan naman ito ng Kamara. Hindi direktang sinagot ni Legarda kung ito ba ay maituturing na pork barrel. Nagpapatuloy pa rin ang deliberasyon para sa pagpapasa ng 2019 proposed budget. Floor? Maraming salamat sa iyo, Nel Maribuhok, nagulat mula sa Senado. Pasado na sa ikalawang pagbasa sa mababang kapulungan ang Resolution number 15 o ang panukalang Charter Change. Mula sa House of Representatives, nasa telepono si Grace Casin para sa detalye ng balita. Yes, Grace. Floor, sa loob nga lang ng 3 session days, agad ipinasa dito sa Kamara sa second reading a resolution of both houses number 15 o mas kilala bilang panukalang Charter Change. 3 araw lang din tumagalang debate sa panukalang batas kaugnay sa federalismo. At sa Lunes, isasalang naman ito sa third and final reading para pagbotohan at tuluyang ipasa sa Kamara. Kabilang sa mga kontrobersyal na probisyon nito ay ang pag-aalis sa term limit ng mga kongresista. Inalis na rin ang probisyon patungkol sa anti-political dynasty, pagkakaroon ng two-party system at nire-require na rin ang lahat ng elected official na dapat ay college graduate. Una nang inalis ang posisyon ng Vice Presidente bilang line of succession, oras na hindi na magampanan ng Pangulo ang kanyang obligasyon sa pagpapalit ng konstitusyon. Pero ipinag-utos ng House Speaker na ibalik sa line of succession ng Vice Presidente. At kung ang panukalang charter change ay pagbobotohan naman sa Senado at sa Kamara, sa isang joint session, kailangan itong makakuha ng 3/4, 237 na boto upang tuluyang maipasa. Saka naman isasagawa ang plebisito. Pero una lang sinabi ng mga senador na walang tsansang maipasa ito sa Senado. Sir? Maraming salamat sa iyo, Grace Casin. Tiwala ang Department of Budget and Management na hindi malaki ang epekto sa inflation ng dagdag na buwis sa langis sa taong 2019. Mula sa Malacanang, nasa telepono si Rosalie Cos para sa detalye ng balita. Go ahead, Rosalie. Ganitang hali, Floor, epektibo ang mga ginawang hakbang ng pamahalaan upang ibsan ang epekto ng inflation sa bansa nitong mga nakalipas na buwan. Kaya nakatitiyak din si Budget Secretary Benjamin Jokno na hindi malaki ang epekto sa pagtaas ng antas ng mga bilihin ang tuloy na pagpapatupad ng dagdag na singil sa buwis sa langis sa susunod na taon. Sa cabinet meeting nga kagabi ni Pangulong Duterte, inaprubahan nito ang tuloy na pagpapatupad ng second tranche ng oil excise tax o 2 peso per liter sa petroleum products. Pinawi naman ni Secretary Jokno ang agam-agam ng iba na posibleng magkaroon na naman ng epekto sa inflation ang dagdag na singil sa buwis sa langis sa taong 2019. Pakinggan natin ang pahayag ni Secretary Jokno. That there's no basis for that argument. Kasi kahit may 2 peso increase sa tax, kumpara mo nga doon sa pinanggalingan niya, mas mababa pa ng 10 pesos. So there's no reason why there will be a second round effect. No? In fact, di ba, binawi na natin yung taas sa transportation kasi that was really yung time eh. Hindi pa naman dapat talaga taasan. Bakit tinaasan? So binaba natin sa 9 pesos ulit. So yung mga sumasakay sa jeepney, dapat matuwa tayo. Gate din ng opisyal sakaling mangyari ang isang worst-case scenario na muling tumaas ang presyo ng langis sa pandaigdigang merkado, handa naman silang ipatupad ang isinasaad sa probisyon ng Tax Reform for Acceleration and Inclusion o TRAIN Law. Bukod dito, nakatitiyak din ng Duterte administration na hindi makakapagsamantala
ang mga nagbabalak na taasan ang presyo ng kanilang mga produktong pang-agrikultura at gawing dahilan ng dagdag na singil ng buwis sa mga produktong petrolyo. Gayunman, aminado rin si Jokno na dapat pang palakasin ang sektor ng agrikultura upang makamit ang target na ambag nakita nito sa pamahalaan. Balik sa iyo, Flor. Maraming salamat sa iyo, Rosalie Cos, nagulat mula sa Malacanang. Ituloy na ang pagpapato ng second tranche o second round ng dagdag buwis sa mga produktong petrolyo simula sa 2019 sa ilalim ng Tax Reform for Acceleration and Inclusion o Train Law. Ito'y matapos na aprubahan kagabi ni Pangulong Rodrigo Duterte ang isinagawang cabinet meeting ang rekomendasyon ng kanyang economic managers na ituloy ang implementasyon nito. Ayon kay Presidential Spokesperson at Chief Presidential Legal Counsel Secretary Salvador Panelo, ilang mga bagay ang ikinonsidera ng Pangulo kung hindi matutuloy ang pagpapataw ng 2 piso kada litrong dagdag buwis sa mga produktong petrolyo simula sa Enero. Kabilang narito ang delay sa mga infrastructure project sa ilalim ng Build program at budget cuts sa personal services ng pamahalaan. Ayon naman kay Budget Secretary Benjamin Diokno, isa sa kanilang argumento na inilahad sa Pangulo ay ang pagbaba ng presyo ng mga produktong petrolyo sa world market. Mula sa dating $80 per barrel ay bumaba na sa $68 hanggang nitong Nobyembre at inaasahang patuloy pang bababa hanggang sa susunod na taon. Aprobado na rin ng mababang kapulungan ng Kongreso ang panukalang dagdag na buwis sa sigarilyo at alak na inaasahang makakatulong upang pondohan ang Universal Healthcare Program ng pamahalaan. Narito ang report ni Grace Casin. Halos 2,000 Pilipino ang namamatay araw-araw o mahigit kalahating milyon kada taon dahil sa sakit sa puso at iba pang komplikasyon. Pangunahing dahilan nito ay ang paninigarilyo at pag-inom ng alak. Sa layong mabawasan ang mga naninigarilyo at umiinom ng alak sa bansa, ipinasa ng Kamara ang panukalang batas na naglalayong itaas ang buwis sa sigarilyo at alak. Sa bersyon ng Kamara, 5 piso ang itataas sa presyo ng sigarilyo simula 2019, dagdag 2 pesos and 50 centavos naman sa pagpataw ng 2020 hanggang 2022. At mula 2023, tataas pa ito ng 4% taon-taon. 30 pesos naman ang ipapataw na dagdag buwis sa net retail price ng mga alcohol product simula 2019. Tataas ito ng 5 piso mula 2020 hanggang 2022 at pagsapit ng 2023, 7% tax naman ang itataas kada taon. 28 to 40 pesos naman ang madadagdag sa fermented liquors at sparkling at carbonated wines. If you increase the taxes on tobacco and cigarettes, tataas din yung presyo. Pag tumaas yung presyo, papaisip yung mga tao. So, ibig sabihin nun, bumababa rin in proportion, bumababa rin yung consumption natin. So, less smokers, less drinkers. Ang kikitain sa dagdag buwis na ito ay gagamitin para pondohan ang Universal Healthcare Program ng pamahalaan. Una nang sinabi ng Department of Health na 257 billion pesos ang kailangan nila sa unang taon ng implementasyon ng Universal Healthcare Program. Grace Casin, UNTV News and Rescue, Quezon City. Nagpaalala ang National Wages and Productivity Board o NWPC sa mga employer na dapat na maibigay nila ang 13th month pay sa kanilang mga empleyado nang hindi lalampas sa December 24. Ayon pa sa NWPC, kailangan pa rin makatanggap ng 13th month pay ang mga empleyado na nag-resign ngayong taon. Hinimok naman ng NWPC ang mga empleyado na magsumbong sa Department of Labor and Employment sakaling ipagkait sa kanila ang nasabing benepisyo. Nanawagan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang Transport Group Piston na ibalik ang mahigit sa 600 pesos na ibinayad ng mga jeepney operator upang makakuha ng bagong kopya ng taripa. Ang panawagan ay ginawa ng grupo matapos na muling ibaba ng LTFRB sa 9 piso ang minimum na pasahe sa jeep. At mula sa Quezon City, nasa telepono si Joan Nano para sa detalye ng balita. Yes, Joan!
Yes, magandang tanghali sa iyo, Flor. Muli na namang nagprotesta ang transport group na Piston ngayong umaga sa harapan ng tanggapan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ikinagagalit ng mga ito ang biglaang pagdedesisyon ng LTFRB na muling ibaba sa 9 piso ang pamasahe sa jeep. Iginiit ng grupo na dapat ay nagkaroon muna ng public consultation bago inaprubahan ang bawas pasahe. Reklamo nga ng presidente ng grupo na si George San Mateo, dapat na i-refund ng LTFRB ang ibinayad ng mga operator na 610 pesos sa kada kopya ng taripa. Bukod pa niya dyan yung hirap na kanilang pinagdaanan sa proseso ng pagkuha ng fare matrix. Ayon nga kay San Mateo, wala nang silbi ang bagong taripa kaya dapat aniyang i-refund ng LTFRB ang binayad ng mga operator. Bukod nga sa refund sa taripa, kinontra rin ng mga ito ang ipapataw na 2 pisong dagdag excise tax sa kada litro ng langis sa susunod na taon. Protesta nga ng grupo, lubhang magiging pahirap ito sa mga jeepney driver at operator dahil sa kakarampot na kikitain. Anila hindi makatwiran ang hakbang na ito ng pamahalaan, lalo't hindi naman anila bumababa ang presyo ng mga pangunahing bilihin. Kagabi lamang ay inaprubahan na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang 2 pisong dagdag excise tax sa kada litro ng mga produktong petrolyo na magiging epektibo sa January 2019. Din mula latest, balik sa iyo, Flor. Maraming salamat sa iyo, Joan Nano, nagulat mula sa Quezon City. Pag-aaralan ng Department of Transportation ang pag-eexempt sa ilang bus na dumadaan sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX. Ayon kay DOTr Assistant Secretary March Richmond de Leon, inatasan na sila ni Secretary Arthur Tugade na resolbahin ang mga isyong nakapaloob dito. Batay sa memorandum order ng LTFRB, may 175 mga bus ang hindi pinapayagang dumaan sa Parañaque Integrated Terminal Exchange of PITX. Ayaw pang kumpirmahin ni spokesman Brigadier General Edgardo Arevalo na si Lieutenant General Benjamin Madrigal ang susunod na AFP Chief kapalit ni General Carlito Galvez na magre-retiro sa December 12. Lumutang ang pangalan ni Madrigal base sa impormasyon mula kay DILG Secretary Eduardo Año. Si Madrigal ang kasalukuyang commander ng Eastern Mindanao Command na nakabase sa Davao. Una nang sinabi ni Defense Secretary Delfin Lorenzana na nakapili na ang Pangulo ng susunod na AFP Chief, ngunit hindi ito pinangalanan ni Lorenzana bukod sa pagsasabing magmumula sa Philippine Army ang susunod na pinuno ng militar. Sinimulan na ng Senado ang investigasyon sa umano'y mga anomalya sa operasyon ng Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX. Kabilang na ang umano'y pagpabor ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa ilang kumpanya ng bus na makapasok sa Metro Manila. Narito ang ulat ni Mirasol Abogadillo. Nagrereklamo na ang ilang provincial bus operators sa Cavite at Batangas hinggil sa umano'y pagkalugi ng kanilang kabuhayan. Ayon kay Romel Manalo na chairman ng Cavite Batangas Transport Service Cooperative, nangangaunti na ang kanilang mga pasahero dahil mas tinatangkilik ng mga ito ang mga bus na pinayagan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na makadiretso pa rin ang kanilang biyahe papasok ng Metro Manila. Batay kasi sa inilabas na memorandum order ng LTFRB, mayroong 175 mga bus unit na hindi pinapayagang dumaan sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX. Kami po ay sa totoo na lang nalulugi na po ang aming hanap buhay. Isipin niyo po, pasahero noong mga nakakadiretso kahit na tayo ng mga pasahero, kahit na makasabit na lang yung paa nila sa istribo. Sumasakay sila at sumasakay sa mga bus na nakakadiretso, samantalang sa amin po, wala po kaming maisakay. Pag PITX lang ang signboard namin. Sa pagdinig kahapon ng Senate Committee on Public Services kaugnay sa issue ng bagong memorandum order, kwinestyon ni Senator Grace Poe kung bakit tila may pinapaborang bus operators ang Transportation Department at LTFRB. Batay sa orihinal na kautusan ng DOTr, sa PITX na magbababa at magsasakay ng mga pasahero ang mga bus na nanggagaling ng Cavite at Batangas. Ngunit paliwanag ni DOTr Officer in Charge Assistant Secretary Mark De Leon, nakita nila sa dry run ng PITX na kulang pala ang bilang ng mga bus na bumabiyahe patungong Loton, kaya naman nai-stranded sa PITX ang maraming pasahero.
Dahil dito, pinayagan nila ang ilang bus unit na makapasok pa rin ng Metro Manila. Bahagya pang nagkainitan kahapon sa gitna ng investigasyon sina LTFRB Chairman Martin Delgra at dating board member Attorney Eileen Lizada. Ito'y matapos na akusahan ni Lizada si Delgra na pineke umano ang kanyang pirma at ilang mga dokumento sa kagustuhan na agad na maipatupad ang memorandum order. Mariin namang itinanggi ni Delgra ang mga bintang ni Lizada. So for the record, Attorney Lizada, do you think that, are you saying now that Chairman Delgra falsified this signature in your document? I am under oath and I say yes. I am under oath and I absolutely deny the malicious allegation. Bukod pa rito, kinumpirma rin ni Lizada na mayroong ilang desisyon ang LTFRB na naipatutupad gayong wala namang public consultation. Muli namang nagtakda ng panibagong hearing sa susunod na linggo si Senator Poe kaugnay sa issue upang malaman kung may irregularidad sa operasyon ng PITX. Irasol Abugadil, UNTV, News and Rescue, Philippines. Inilunsad ngayong araw ng Department of Health ang Oplan Iwas Paputok Fireworks Display ang Patok campaign sa isang paaralan sa Quezon City. Mula sa Quezon City, nasa telepono si Cathy Maglalang para sa detalye ng balita. Go ahead, Cathy. Yes, Flor, magandang araw sa iyo at sa ating mga kasangbahay. Sabay-sabay na nagpatunog ng turotot ang 500 mag-aaral ng General Rojas Elementary School sa Quezon City bilang hudyat ng opisyal na paglulunsad ng kampanya kontra paputok ngayong taon ng Department of Health. Layo ng kampanya na maiwasan ang panganib na dulot nito at mapababa ang bilang ng mga nasusugatan sa tuwing sasapit ang bagong taon. Ayon sa DOH, epektibo ang kanilang iwas paputok drive dahil bumaba ng 27% ang bilang ng mga injuries noong 2016 kumpara noong 2017. Ayon sa DOH, below 15 years old ang karaniwang biktima ng pagpapaputok. Hinihimok din ng kagawaran ng kalusugan ng publiko na gumamit na lamang ng alternatibong paraan ng pag-iingay tulad ng paggamit ng turotot, pagkalampag ng kaldero at ng malakas na speakers imbes na magpaputok. Makiisa na lamang sa panonood ng fireworks display sa kanilang lugar imbes na magpaputok ng mag-isa. Paalala pa ng DOH sa mga bata, huwag mamulot ng paputok. Samantala, nagpahayag ng suporta ang Eco Waste Coalition sa iwas paputok drive ng DOH. Pinapayuhan ang lahat na pagsabihan ng mga bata na hindi laruan ng mga paputok. Paalalahanan din ng mga nagbebenta ng paputok na huwag ipagbili ang mga ito sa mga bata. Dapat ding maging mapagbantay sa bentahan ng mga illegal na paputok tulad ng tikulo ang mga local government units at barangay officials para agad na makaksyon dito. Nagpaalala naman ng Bureau of Fire Protection na huwag magpanik kapag nagkaroon ng insidente ng sunog. Gamitin ang stop, drop, and roll technique o ang paggulong sa lupa o sa sahig para mapatay ang apoy sa katawan o sa damit. Florian muna ang latest dito sa Quezon City. Balik sa'yo. Maraming salamat sa iyo, Cathy Maglalang, nagulat mula sa Quezon City. Muling pag-aaralan ng Bureau of Immigration ang proseso sa pagbibigay ng alien at special working permit sa mga dayuhang pumapasok sa bansa kaugnay ng pagdami umano ng mga foreign illegal workers sa bansa. Narito ang ulat ni JL Asayo. Matapos ang sunod-sunod na balita tungkol sa pagdami ng mga Chinese nationals na nagtatrabaho dito sa Pilipinas, sinabi ng Department of Labor and Employment na rerepasuhin nila ang proseso ng pamimigay ng alien at special working permit sa mga dayuhan. Sa ganitong paraan, mas mamomonitor ang pagdami ng mga foreign workers sa Pilipinas. Bilang ayuda sa DOLE, mas pinalawak ngayon ng Bureau of Immigration ang operasyon nito laban sa mga illegal aliens. Ayon pa sa BI, nakikipag-ugnayan na sila sa Department of Justice, Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Kasama din ang Clark Development Council, Subic Bay Metropolitan Authority, Philippine Economic Zone Authority at Cagayan Economic Zone Authority para sa mga kinakailangang detalye sa pagrepaso sa proseso. Strengthen our intelligence division. So what the intelligence division did was to deploy intelligence officers all over the Philippines to decentralize the investigations. Hindi na lang po siya centered sa Metro Manila because we found out na hindi lang naman sa Metro Manila nagtatago itong mga illegal aliens. They're also hiding in far-flung areas of the provinces.
Sa tala ng DOLE, mula 2015 hanggang 2017, mahigit 115,500 ang nabigyan ng Alien Employment Permit o AEP at maaaring makapagtrabaho ng mahigit sa 6 na buwan sa bansa. Pero sa report na natatanggap ng ahensya, higit pa sa numerong ito ang nakakapagtrabaho ngayon. Malaking porsyento dito ay nasa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Dagdag pa dyan ang mga nagtatrabaho sa build projects ng Duterte administration kung saan 3/4 ng mga kontrata ay nakuha ng mga kumpanyang Chinese. Dito lang within the National Capital Region ay napasadahan na po ng mga inspectors po namin. And some of the findings include yung wala po silang alien employment permit, yung meron naman pong AEP or alien employment permit ay pasunay. Ayon sa DOLE, ang work permit ay ibinibigay lamang sa ilang mga dayuhang manggagawa para sa mga klase ng trabaho na hindi kayang gampanan ng mga Pilipino. Ayon naman sa tagapagsalita ng BI, nasa 75,000 ang nabigyan nila ng special working permit o yung mga foreign workers na maaaring makapagtrabaho ng hanggang 6 na buwan lang. Pinakamarami dito ay mga Chinese nationals na aabot sa 56,170. JL Asayo, UNTV News and Rescue, Manila. Umaabot sa mahigit 1,000 trabaho ang alok ng DOLE at iba't ibang kumpanya ngayong araw sa mga kababayan nating person with disabilities bilang bahagi ng pagdiriwang ng International Day of Disabled Persons ngayong buwan. At mula sa Quezon City, nasa telepono si Aiko Miguel para sa detalye ng balita. Go ahead, Aiko. Yes, Lord, alas 8 ng umaga, formal na binuksan ang job opportunity and fair para sa mga persons with disability dito sa Quezon City Hall. May 1,000 ang handog na trabaho para sa kanila. Ilan sa mga job openings ngayong araw ay ang sa BPO industry, sa larangan ng electronics, advertising, hotel management, wellness, travel, media, manpower at security services. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na nagbukas ang Labor Department ng job fair and opportunity para sa mga kababayan nating PWD. Pangako naman ng DOLE na gagawin na ito taon-taon kasabay ng pagdiriwang ng International Day of Disabled Persons tuwing December 3. Handog na rin ito ng DOLE sa mga PWD kasabay ng pagdiriwang ng ika-85 founding anniversary ng kagawaran. Isa sa mga naghandog ng awit sa kanyang kapwa PWD, si Kyla De Jesus, 19 na taong gulang. Flor, hindi naging hadlang ang kanyang kapansanan upang mag-aral at malapit nang matapos sa kanyang course of PS Education. Isa siya sa mga nabigyan din ng trabaho ng DOLE sa Office ni Secretary Silvestre III. Maaari na siyang magsimulang magtrabaho doon pagkatapos niya ng kanyang college degree. Iba-iba man ang kanilang kapansanan, mataga silang pumipila at nagbibigay ng kanilang application form. Ayon kay Secretary Belly Flor, lahat ng mga kumpanya na mayroong 10% na PWD ng mga empleyado ay magkakaroon ng immunity sa labor inspection at masilip kung may mga paglabas sa labor code. Bukas naman ang job opportunity and fair dito sa Quezon City Hall hanggang mamayang alas 3 ng hapon sa mga kapwa natin o mga kababayan nating PWD na nais bang magkaroon ng trabaho. Yan muna ang latest live. Balik sa iyo, Flor. Maraming salamat sa iyo, Aiko Miguel. Nagulat mula sa Quezon City. A handwritten letter by Albert Einstein in which he grapples with the concept of religion has smashed predictions and sold for nearly $2.9 million. Clarence Shaughnessy has the story. A handwritten letter in which Nobel physicist Albert Einstein took issue with the concept of religion and his own Jewish faith was sold for $2,892,500 at auction in New York on Tuesday, December 4th. Christie's auctioneer John Hayes jokingly apologized to God after banging his hammer with the price at $2.4 million. The so-called 1.5-page God letter, written in German by Einstein in 1954 to philosopher Eric Gutkind, is regarded as a key manuscript in the debate over science and religion and is Einstein's clearest statement of his views on the universal search for the meaning life. For $2,400,000, Sven is obviously out. $2,400,000 coming in for $2,400,000, then selling for $2,400,000. Final call, $2,400,000. Sold
1602. Thank you all very much. The scientist and philosopher wrote the missive a year before his death in 1955 and was sold by a private collector. The word God is for me nothing but the expression and product of human weaknesses. The Bible, a collection of venerable but still rather primitive legends. No interpretation, no matter how subtle, can change anything but this, Einstein wrote. Einstein did not exclude Judaism, saying he admired and loved his people, but he did not believe they were chosen above others. For me, the Jewish religion, like all other religions, is an incarnation of the most childish superstition. He wrote, adding I cannot see anything chosen about them. Christie's placed a $1 to $1.5 million estimate on the letter. In 2002, the auction house sold a type letter from Einstein to U.S. President Franklin Roosevelt for $2 million. Clarence Shaughnessy, UNTV News and Rescue, New York, USA. Secretary of State Mike Pompeo announced Tuesday that the United States is prepared to withdraw from a crucial weapons treaty signed by the two world's nuclear biggest powers. Beverly Saison reports. The United States delivered Russia a 60-day ultimatum on Tuesday, December 4th, to come clean about what Washington says is a violation of an arms control treaty that keeps missiles out of Europe. NATO allies led by Germany pressed U.S. Secretary of State Mike Pompeo at a meeting in Brussels to give diplomacy one last chance before Washington pulls out of the 1987 Intermediate Range Nuclear Forces or INF treaty, fearing a new arms race in Europe. In light of these facts, the United States today declares it has found Russia in material breach of the treaty and will suspend our obligations as a remedy effective in 60 days unless Russia returns to full and verifiable compliance. In turn, North Atlantic Treaty Organization or NATO foreign ministers agreed to formally declare Russia in material breach of the INF treaty in a statement in support of the United States. Russia denies undertaking any such development of land-based intermediate-range cruise missile capable of carrying nuclear warheads and hitting European cities at short notice. While NATO Secretary General Jens Stoltenberg said there would now be an intense diplomatic push to try to convince Russia to give up what Pompeo said were multiple battalions of the SSC-8 missiles. Washington is set to pull out in February. Beverly Saison, UNTV News and Rescue. Pinaghahanda na ng lokal na pamahalaan ng Balangiga Eastern Samar ang pagbabalik ng Balangiga bills mula sa Estados Unidos. Narito ang report ni Jeneline Gakit Valle. December 11, inaasahan ang pagbabalik sa Pilipinas ng 3 Balanghiga Bells. At ayon kay Defense Secretary Delpin Lorenzana, December 15 naman inaasahang makakarating ito sa bayan ng Balanghiga sa Eastern Samar, 117 taon matapos itong kunin ng American soldiers bilang war booty pagkatapos ng Balanghiga Encounter Day. Yung bills of Balanghiga ang aming backbone. We are scheduled to arrive on December 11 in the morning. We are looking at December 15 dito Robin Balanghiga. Ayon sa alkalde ng Balanghiga na si Mayran de Graza, pinaghahandaan na nilang pagbabalik ng makasaysayang kampana sa kanilang lugar. Bagamat wala pa anyang pinal na programa, posibleng magsagawa ng reenactment ng Balanghiga Encounter Day. Ang simbahan anyang naka-assign sa gagawing programa at ang lokal na pamahalaan naman sa seguridad. Definitely, formal na turnover is doon sa simbahan, sa church, sa pastoral, andun yung diocese yung nakakaalam ng program, yung ceremony. Actually, yung sa amin naman na party, yung security, namin, pinag-coordinate namin sa PITX, sa military. Yun lang naman siguro ang role ng LTO. Samantala, ayon naman kay Balanghiga Municipal Tourism Officer Faye Campanero, kapag naibalik na ang 3 bells sa kanilang lugar, inaasahang dadagsain ito ng mga turista.
Bukod sa historical value ng mga ito sa kanilang bayan, makatutulong din ito para sa unti-unting pag-unlad ng kanilang lugar na isang fourth-class municipality. Matatandaang sa State of the Nation Address ni Pangulong Rodrigo Duterte noong 2017, una nang nanawagan ang punong ehekutibo sa Amerika na isuli sa Pilipinas ang Balangiga Bells bilang ito ay bahagi ng ating national heritage. Noong Nobyembre naman, kasabay ng Veterans Remembrance Ceremony sa Warren Air Force Base sa Estados Unidos, formal na ring i-turnover ni United States Defense Secretary James Mattis ang Balangiga Bells sa Pilipinas. Ayon kay Secretary Mattis, ito ay bahagi ng pagpapatibay ng partnership sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Jeneline Gakit Valles, UNTV News and Rescue, Tacloban City. Pinag-aaralan ngayon ng DENR ang kasong isasampa sa nasa 200 katao sa Rosario, Agusan del Sur dahil sa illegal mining. Panganib na dulot ng landslide pinangangambahan ng DENR. Mula sa Butuan, narito ang ulat ni Raymond Octubre live. Mayong to Raymond. Prima 12 ka small-scale mining site nga daan ang ipasirado sa Department of Environment and Natural Resources ang subliming balik sa pag-operate na pod. Prima kauban sa DENR ang Mines and Geoscience Bureau, PNP, o AFP, subling gibalikan ang mga naasoy nga minahan aron istoryahon kini nga ondango na ang illegal nga operasyon tungod kay delikado na kaayo ang lugar o posibleng matumpag ang yuta bisag unsang orasa. Dahil nakita ko ng Mines and Geoscience Bureau sa kanilang assessment na isinagawa na yung mga area na dito delikado na po, nanganganib na magkaroon ng landslide. Dahil po yung ground stability po ng area humina na po dahil sa dami ng hukay na isinasagawa dito sa ilalim. Hunyo karong tuiga dihang gipagawas ang cease and desist order sa Agusan del Sur government gumikan sa kawadon sa permit nga mag-operate. Apan pag-abot sa mga operatiba sa maong lugar Frima, wala kuno naminaw ang mga minero nga muundang sa pagmina og bulawan. In-explain namin yung aming objective pero hindi po sila nakinig at tinutulan nila. Nakikita naming situation, baka magkagulo at maraming mamatay. Minabuti na mag-cool down at dadaanin na lang siguro sa kaso. Tumungtana sa DENR nga gubao na ang minahan aron dili na musangkot pa sa aksidente. Frima sa pagsuta sa DENR, mukabat kuno sa 20 ka kilo nga bulawan ang ginakuha sa mga minero sa lugar kada bulan nga nagkantidad og kapin kun kulang 7 milyones pesos. Gitinaw sab sa DENR nga dili man ginapalayas ang mga residente sa Rosario kundi tumong lamang nilang maundang na ang operasyon sa illegal mining. Layunin ng gobyerno na maproteksyonan lang ang mga tao. Pero wala pong inuutos na palayasin yung mga tao doon. But doon sa area na maapektuhan, yun lang po ang sinabihan ng, sa sulat ng MGB sa Barangay Captain. Prima sa karon ginatun-ana sa DENR ang mga kasong ipasaka nila sa mga minero ngaming balibad sa pagsunod sa balaod. Theft siguro dahil ninanakaw nila yung resources ng resources natin na walang kahintulad sa gobyerno, hindi sila nagbabayad ng tax o tax evasion. Marami pong siguro mga possibilities ng mga paglabag sa batas na pinag-aaralan po ng ating mga lawyers. Prima andam kunong o matod pa sa DENR, andam kuno sila nga mohatag og ayuda ilabi na ang gobyerno sa mga minero nga maapektuhan sa kung galing madayon na ang pagpisira sa mga illegal nga minahan. Prima. Daghang salamat Raymond Octubre, nag-uulat mula sa Butuan City. Umabot sa 4 na barangay ng Zamboanga City ang pinal na nagsumite ng petisyon sa COMELEC na sasama sa plebisito ng Bangsamoro Organic Law o BOL. Kaugnay nito, ayon sa komisyon,
Posibleng magsasagawa ng plebisito sa lungsod kapag pinaboran ng COMELEC Anbank ang petisyon. Mula sa Zamboanga, nasa linya ng ating komunikasyon si Dante Amento para sa detalye ng balita. Buenas tardes, Dante. Buenas tardes también, Prima. Posible ay conducir el plebiscito na ciudad de Zamboanga acerca del Bangsamoro Organic Law o BOL na enero 21. Este después del petición del cuatro barangay na lugar que quieren junto na plebiscito. Estos magabarangay de Landangua, Pusay, Arena Blanco na Distrito 2 y Cavite na Distrito 1. Depende sa resultong hearing sa Manila kung i-approve or i-deny ng NBank. May right yung city or any individual mag-file ng opposition. Asigon kon Attorney Stephen Roy Cañete del COMELEC Zamboanga City, yan sumitiya sila na COMELEC Central Office el petición de los mencionado barangay na Viernes, Diciembre 7, el hearing del petición por medio del COMELEC Inbank. Antes del plebiscito na enero, esperanzado ay sabe el decisión del COMELEC Inbank. Admitido el ciudad que no puede sila controla el maskin cosa barangay quiere incluir na Bangsamoro Organic Law. Además del afritao contrario del gobierno local que junto aquí el entero ciudad. Pero ay previni sila según el maskin cosa actuación a favor man junto na BOL o maskin cosa Bangsamoro entity. Sa kanyang pangungsod during the last hearing, you already authorized the city mayor to the city legal office to make representations to represent the city and file the necessary pleading to oppose the petitions filed with COMELEC and Bank for their possible inclusion in the plebiscite on January 21 next year. Esta es la más reciente noticia. Vera contigo, Frima. Muchas gracias, Dante Amento, nagulat mula sa Zamboanga.